Didikit talaga sila sa mga kahoy tulad nito. Yan. Talagang masustansya. So, masustansya din to sigurado. Lang sila sa mga nakahoy, mga bulok-bulok na kahoy guys. Ito, then, lagyan natin ang hello ulit guys, nandito ulit kami sa parting panibagong videos. So ayun, so bago ang lahat, gusto ko nga palang shoutout daw muna po kay Armin Gaton. Yan, isa sa mga legit namin na subscribers. So nagpapa-shoutout siya guys, so shoutout muna sa kanya. At ngayon guys, yung ating bagong videos natin is all about sa topic natin ngayon is about naman sa isa sa mga ginugulay din dito sa probinsya ulit. Ayun, yung tinatawag dito sa amin na kurakding. Ito siya. Yan. So ngayon guys, samahan nyo kami ulit maghanap at kasama ko ulit yung ating isa sa mga ating kahabis, si John Joe. Yan. So ay mga kahabis, maghanap tayo nito. So medyo mahirap kasi medyo mainit na. So tumutubo lang to pag maulan. Yung nakaraan umulan so sigurado ako mayroong mga tumubo. So ngayon, naghanap lang tayo ng mga bulok ng mga kahoy kasi doon to tumutubo guys. So samahan nyo ulit kami guys. So let's go! So ayun guys, tamang-tama, may nakuha tayong nyog. So wala pa tayong gulay pero meron na tayong panggulay. So tamang-tama to, sa probinsya kasi pinupulot lang to So ayun. So balatan lang natin guys para pag bala natin medyo magana. So tara. So ayun, may dalawa tayong nakuha ngayon. Yung isa, yung una, tsaka nakakuha pa kami dyan sa unahan ng isa pa. So tamang-tama to. Masarap kasi pag maraming gata So sana makakuha na tayo ng ating maugulay. So kung wala kaming mahanap na ganun guys, so next option tayo. So tapusin ko lang to at maghanap na tayo. Hanap din tayo ng kaunti. So kulang pa to. Hanap pa tayo. So ayan guys, dumidikit talaga sila sa mga kahoy tulad nito. Ayan. Family to guys ng mushroom. So kaya alam natin na yung mushroom is talagang masustansya. Masustansya din to sigurado. So guys, may konti pa dito sa may malapit sa bakura namin. So konti lang guys yung nakuha natin. So lagyan natin. So yun. So guys, yun guys, tutubo lang sila sa mga nakahoy, mga bulok-bulok na kahoy guys. Guys, ito ang nakuha natin, kaunti lang. So try natin itong lutuin ngayon. Meron pa kami nakuha ng nakaraan, so isama na natin para makabuo tayo ng kaunting gulay. So ayun, so kitang kita naman natin guys kung gaano ka-enjoy dito sa probinsya. Nasa tabi-tabi lang yung mga gulay natin guys. So sa mga ano pala dyan, mga bago lang sa channel natin, huwag niyo naman kalimutan na mag-subscribe, mag-like kung nagustuhan niyo yung page natin. At ayun,
i-click nyo na rin yung notification bell natin dyan para palagi kayo updated sa mga panibago natin videos. So, tara guys, lutuin na natin itong nakuha natin ngayon. Let's go! A few moments later. Hello guys, at nandito na tayo ngayon sa bahay. So, yung nakuha natin kanina ay binabad natin sa tubig. Ayan, kaya medyo dumami. Ayan. Tapos sinama na rin namin yung nakuha natin ng konti nung nakaraan. So, ayan na. Lumaki na sila guys. So ngayon, lilinisan na natin, tatanggalin natin itong mga dulo, yung mga part na umaano sa kahoy, yung dumidikit, yan, tatanggalin lang natin yan. Tapos, sugasan natin ng konti. So ito na, pwede na yan. Pagkatapos, i-prepare na natin yung ating gata. So, tapos natin linisan at iluluto na natin, i-prepare na natin yung mga ingredients dito. So, let's go! Ayun. Ito, ginugulay talaga to guys ng mga bulaklak ng kalabasa. Masarap din to guys, igisa. Ayan. So ito yun. Tanggalin na natin yung loob niyan. Kasi ito mga lalaki daw to na ano na bulaklak, yung hindi nabubuong bunga. So yun lang yung kinukuha dito. Tapos ugasan na lang natin ito pagkatapos nating tinisan. Ayun yung ating bawang, yung ating sibuyas. Binisan namin guys kasi kailangan natin ilagay na natin itong wing o yung mushroom natin. Then, lagyan natin ng gata. So, sobrang bango na guys. Lagyan natin guys na paminta. Paminta, tsaka asin. Yung ating asin maluto. So ilagay na natin ngayon itong ating ng kalabasa para magulay. Ayan. So may pangsahog na tayo. Ilagay na ulit natin yung panghuling gata natin. Yun. So damihan na natin kasi pinupulot lang naman yung nyug dito. Tapos na rin natin lutuin. Ayan. So, ilagay na natin sa ating mangkok para makakain na tayo at paggutom na guys. Ayan. Tapos na rin natin lutuin. Ito na siya. So, meron na tayong ulam ngayon. So, talagang dito sa lugar natin, sa probinsya, talagang may tiyaga ka lang, makakakuha ka ng mga ulam na talagang swak sa bulsa. Ayun. So, maraming salamat ulit sa isang araw na naman nating pagsasama, sa isang episode natin sa videos. At ayun nga ulit, yung mga bago lang sa ating channel, so huwag nyo pong kakalimutan na mag-subscribe. I-like nyo rin po yung ating bell icons para palagi tayong nanonotify. So kung nagustuhan nyo yung videos, pwede rin po kayo mag-comments, mag-like po sa ating channel. So maraming salamat po.